ano to, per luto. Yan kadami. So, update sa aking ginagawa guys. So, yan. Ganyan. Hello guys. Pupunta kami ngayon sa ganing din nasa mother-in-law ko, sa mama ni Papa. Ang init. Anong oras na? Ang layo pa naman din doon. So ayan, medyo mainit. So ito yung aking payo. Ito yung payo yung ginamit ko guys, na yung nababasa. Lumalabas yung flower. So ayun, later na lang tayo magkita-kits guys, dahil ang init. Diyos ko. Ilang libre? Hello guys, pasensya na kanina hindi na ako nakapag-vlog kasi doon sa fiesta na pinunta na daming tao guys, kaya hindi ako masyado nag-vlog doon kasi ingay talaga. Tapos sa Gaisano naman hindi na ako nag-vlog, pero namili kami for grocery for this week, pero kulang pa to. Inuna ko lang yung mga prutas, gulay, kasi 'di ba marami kaming pa diyan, marami pa kaming yung binigay ni mama sa amin na beef. So, eto lang yung nabili namin. Yun yung kung gaano pa siya kakalat yung aking mesa. Dahil eto yung mga books. Parati ko yung mga pero eto yung mga binili ko. Teka lang. Ayan. Yung natin. Konti lang to. Actually, puro mga gulay lang to talaga. Kasi gagawa ako ng si beef nga, diba? Beef, lalagyan ko ng kangkong. Tapos eto naman, romaine to, lettuce to. Para sa kasi yung binili ko na cucumber doon, yun, isasagol. Ilalagay ko yun. Tapos ito parsley. Tapos mura yung ngayon, broccoli. So eto din, ko din to sa ingay guys. Ilalagay ko to sa beef din. Yan, puro mga gulay na yan. Ito may egg dito. So yan. Ayan guys, medyo malapit na akong matapos sa aking mga ginagawas. So, ayun. Tapos, na lang, yung mga gulay na lang yung aking mga one time lang to napagod. Ang kapalit nito guys is kaginhawaan. Kasi, madali ko na lang siyang lulutuin. At saka kakainin na lang diretso yung gulay. Papa, nakatul. So, yun. So, ito yung mga kalat natin. Ito, walang carrots. Ilalagyan ko sana ng carrots, kaso wala. So, yan. To? Romaine, lettuce. Tapos, yan, yung cucumber natin. So, ito na siya. So, ginawa ko siyang hindi ko na lang siya parang per luto. Yan kadami. Tapos, ito din, yung kangkong. So, ayan. So, yun na lang yung yung mga dala natin kanina. So, update sa aking ginagawa guys. So, eto na yung mga tawag dito. Ang ingay pasensya guys sa ingay. Ano ba yan? Yung tawag dito,
beef. So, ayan, tigi-isang ano ko siya nilagay. Ayan, tigi-isang. So, per luto. Ayan, at nilagyan ko siya ng soy sauce at saka black pepper. Ang dumi naman nito ng ground black pepper. My goodness. Ingay. So, minarinate ko lang siya para diretso na siya. Yan. Ito naman guys, ito yung ating vegetable at saka yung pepino. Ayan. Lagyan ko lang siya ng tissue sa ibabaw. Tapos ilalagay ko siya sa refrigerator. Ganyan. Nabukas pala siya. Ayan. Oh, despacito. Kami. Ito. Oh, laki. Despacito. Kami.